Hello po, magluluto po tayo ngayon ng pineapple chicken. Kung bago lang po kayo sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Paki-click na rin po yung bell para po ma-notify kayo para sa mga susunod pang mga recipe i-upload ko. Tsaka para po pag magluluto na kayo, mas madali kayong makapag-search ng mga menu. Paki-like na rin po tong bell. Umpisahan na po natin. Bali pag-combine po natin muna dito yung dalawang tasang all-purpose flour tsaka po yung isang tasang cornstarch. Maglalagay po tayo dito ng 1 teaspoon salt. Ganin din po dun sa ground pepper, 1 teaspoon din po yung lalagay natin dito. Then imimix po natin to. Tapos maglalagay tayo dito ng isang itlog. Pagka na-mix na po natin siya, maglalagay muna tayo dito ng 1 cup of water. Cold water po yung nilagay ko. Tapos haluin niyo po muna. Tapos maglalagay po ulit tayo dito ng kalahating tasang tubig. Then maglalagay po tayo dito ng 1 tablespoon of oil. This time po, we need to make sure na mahalo na natin siyang mabuti, na mamix siyang husto. Ngayon po ilalagay ko na yung ating chicken. So in-slice ko po yung chicken ng medyo maliliit. Mga katamtaman po. Nasa inyo po kung gusto nyo mas maliit. So gawin nyo pong mas maliit yung pagkaka-slice ng inyong chicken. Ngayon po imimix uli natin siya. Dapat siguraduhin natin na yung chicken natin talagang na-mix siya dun sa tinimplahan natin. Pipirituin na po natin. Nasa medium heat lang po yung ating kalan. So bali siguro mga nasa 5 to 6 minutes or hanggang sa magkulay golden brown. Panigurado po pagka ganun na yung kulay niya, luto na siya. Dito po sa US, mas sikat yung tinatawag nilang orange chicken. Pero para sa akin po, mas masarap itong pineapple chicken kaysa dun sa orange chicken. Parehas na parehas lang po to, walang pinagkaiba. Yung pinagkaiba lang po nito yung ginamit ko instead of orange, pineapple. I-try nyo po yung pineapple, baka masasabi nyo rin mas masarap siya kaysa dun sa orange chicken. Ito na po, luto na to. So okay na. Ang ganda po ng kulay niya. Tsaka napakalutong po nito. Napakasarap. Ngayon pa lang po, pwede na itong kainin. Masarap na tsaka malutong. Malasa na po kasi ito eh. Pagka po naluto nyo na lahat, itatabi lang po muna natin to. Ang susunod po natin gagawin dito yung pinaka-sauce. Titimplahan na natin. Ito po yung mga kailangan natin para doon sa sauce. Bali, kalahating tasang pineapple juice po. Tapos maglalagay tayo dito ng garlic. Maglalagay din po tayo dito ng ginger. Yung tinadtad na ginger tsaka garlic. Tapos kalahating tasa ng brown sugar. 1 tablespoon soy sauce. Tapos imimix po natin ito hanggang sa matunaw yung sugar. Tapos po ilalagay na natin 2 tablespoon of cornstarch. Tapos haluin nyo po siyang mabuti hanggang sa matunaw, hanggang sa mamix siya. Pagka ready na po, so ibubuhos na natin dun sa ating cooking pan. Sa mainang apoy lang po. So pakukuloy natin siya dito hanggang sa maging sticky siya or hanggang sa maluto siya. Ngayon po,
luto na siya, so malagkit na, pwede na nating ilagay dito yung ating chicken, yung malutong na chicken na niluto natin kanina. Ayun po, pagkalagay ng chicken, haluin na natin siya ng mabuti. You need to make sure na lahat ng parte ng chicken ay malagyan ng sauce. Napakalasa po nito. Kung mapapansin nyo, konting-konti lang yung ginawa nating sauce. Pero napakalasa po nito pagka dumikit dun sa ating chicken. Tsaka kung maririnig nyo po, napakalutong niya. Sana po matry nyo to. Napakasarap po nito. At napakadali pa po niyang lutuin o gawin. Pwede po itong panghanda. Panigurado po itong panalo sa mga bisita nyo. Kung di pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Nang may add na po to sa inyong mga list